yung playlist. Next month, meron next month. I-release na mo kang kanta ha. Yeah! Maybe na next month siguro. Magsama-sama ka na sa YouTube kung magkasama sa mga playlist. Sa rin na ito ngayon, wala mag-composition ng mga 2028 ko. Take a look. Nilsang Tekarul.
Isa sa amigo. Ang iro ni Dagana! Ang iro ba? Dagana! Hapit na tamangan ito ng dance game. Kanyara ni Dagana! Nakita ko na yung special guest sa... Sa banda mga Wet Slipperz. Magiguwi ko rin, palagsan ni Molig sila. Ay, Godjay! Ay, Godjay. Ang iro ba? Kanyara ni Dagana! Nakaikiyas! Para na sa mga tao ang hindi ko Hintai. Kani, hindi mo kayo mga Hintai, gani? Asa si Godjay? Godjay! Nalibang ka, Godjay? Hey, Godjay. Ito, Slipperz. Ate, baligyan. Malamit t-shirt. Yeah, ako na yung sis. Dali, ay sis. Ang makaluwit ako lang. Alman sila susunod. Kaya hindi susunod. Pareho na ko. Sige, gue. Oh, na ako na. Pabugin yung drummer. FYI, ito pa yung original singer ng Hintai. Bayang gabi sa yutanan. Ikawan na naman ng kanta. Kahit pa may sulat na lang. Sama sa iro! Ay, isang ko, Hintai. Lagi sa biyota! Sige! Lagi sa biyota! Lord, bisan ka! Lagi sa biyota! Amoy na ni...
ngayon. Hoy! Isa pa! Wet Slipperz. Ilan na taon na mga nata sa bailo ng Wet Slipperz. Natunggan na natin karoon. Talumba lang! I will be last few please. Isa pa! Huwag ka mo cover ni karoon kanta ni Maxo Urban. Unya! Hoy! Actually, ang kanta ni Max Urban, ako na siyang i-imove ko na ako. Ako na siyang i-revive na ako, i-mo na mag-slap shock ng Max Urban. Ako na isul. Ang baso! Para sa tanong balilay nga naagaring. Selamat! Basta from Aktuan. Balik na yung karentasyon.
si buhok. Nabayad si buhok. Check out sa. Wait mo na, good. Alright, our last song. May baso. If you know the words. Para di sa tanang na
Nailong na to. Scramble eggs.